kuan mo, ini dito. Asa mo to? Kuan. Yung ano po? Abi, katong gihatan ako kanihan mo. Asa mo to? Itong kaniya. Di ba kaniya? Ikuan ha? Tanungin mo yung nangyari ha? Pabasa mo dito ha? Susunod yung, hindi po yung dito, yung bayaran mo 3,000. So wala kayo mingkon ha? Kaluin lang mo. Pabasa yung snagi ha? Sige sir. Sa Monday, pagpunta yung linisin mo yan ha? Ha? Sige. Pagkaan mo yun, mahuli kayo, hindi na ako sagot ha? Sige sir. Basta wala na ka problema. Dito ka, mag-ayos mo yung pin mo. Isabilin mo yung sakinan. Tapos kunin mo yung lisitsak, kunin mo yung sakyan. Opo. Ha? Sige sir.